Happy New Year everyone! Welcome to Unboxing plus Review of my iPad Pro 11-inch and Apple Pencil 2nd generation. Don't forget to subscribe to my channel for more videos. Alright, so let's get started. So this iPad Pro, I bought this last December 2019 and this is 64 gig iPad Pro 11-inch Wi-Fi. Yung may SIM card medyo mahal, mag-a-add ka ng 10,000. So, yung Wi-Fi na lang binili ko. So, ito yung 2nd generation Apple Pencil worth 7,990. Meron namang mga ibang alternative na medyo mas mura pero syempre perfect pa rin kung Apple to Apple yung gagamitin mo. And it is perfect for digital calligraphy. Yan. So, this is my iPad. Gusto ko rin sana yung 12.9 kasi parang masyadong malaki. Hindi siya kakasya sa bag ko. So, yun. And then, yan. Inside the box, there are 2 stickers of Apple logo. Pwede mong idikit sa laptop mo. Kung hindi Apple ang laptop mo, pwede mong ilagay yan. Ayan. Tapos, yan. So, ito yung manual. Mga tips na iPad Pro. Mga shortcut and all. Tapos, inside it, of course, yung charger niya. So, hindi na siya kagaya nung lightning cable. It is all now a Type-C charger, pati yung kanyang adapter. Di ko lang sure sa iPhone 11 kung ganito na din. Pero yun. Medyo madamot yung adapter niya. Hindi ko magagamit sa iPhone ko. Okay, so open na natin yung iPad. So, space gray pala yung kinuha kong color. Ayan. Hindi siya ganun kagaan. Pero hindi din naman siya ganun kabigat. Okay lang naman siya. Ayan. So, ito yung Apple Pencil. Nung tinry ko, sobrang ang sarap sa feeling kasi alam mo yung parang dream come true na yung mga nakikita ko lang sa mga pina-follow ko sa YouTube at Instagram, ngayon magagawa ko na siya. Actually, ito ay step of faith because challenge ko talaga yung sarili ko to step up, to take my journaling to the next level, and of course pati yung aking calligraphy. So, soon, makakapag-release tayo ng mga digital calligraphies and journal layouts na pwede nyong magamit din. So, pwede nyo i-print at gamitin nyo as your own journal. So, etong Apple Pencil na 2nd generation, may magnetic feel siya or magnetic na function. At kapag ka nadikit siya sa iPad mo, ay kusa na siyang mag-charge. So, yung Apple Pencil na 1st gen ay sinasaksak pa siya. Meron siyang lightning sa may bandang dulo ng Apple Pencil. Tapos, isasaksak mo sa iPad mo para mag-charge. Pero itong 2nd generation, kailangan mo lang siyang i-magnet dun sa iPad mo. Mag-charge siya ng kusa. Ayan. So, nandito tayo sa settings ngayon. So, you can see kung ano yung mga meron dito sa loob ng iPad. So, yan. Ito yung mga icons. Pwede maliit or gusto mo mas marami yung makita mo sa isang page. So, ayoko nang masyadong malaki. Kaya dun ako sa more. And then, sa wallpapers. Marami mga bagong wallpapers. Ito, meron naman na ito sa bagong update ng Apple. Pero, itong yan ay ngayon ko lang nakita sa iPad. I really love yung mga wallpapers na ginagawa ng Apple. It's really full of details and very high definition. And then, ito naman yung mga dynamic, yung mga gumagalaw na mga wallpapers. Yan. So, yung Apple Pencil mo, pwede mong piliin kung ano yung mga una niyang gagawin kapag ginamit mo siya sa notepad.
alam nyo, nagdadalawang isip ako kung bibili talaga ako nito. Pero yun nga, ang laki kasi nung dream ko talaga starting this year. I really want to elevate yung ginagawa ko sa journaling. And I desire to also help people na hindi makapag-design ng mga journals nila. At least kung makapag-release ako ng mga digital journaling, ay pwede nyo pong magamit yun for you to have it printed and use it as your journal. Yan. So, ito yung unang-unang sinulat ko the night na umuwi kami. Nadala-dala ko na tong iPad na to. And yan, this is the first artwork that I made. Wala pa yung Procreate niyan, kaya mano-mano kong kinulayan yon. And yun, nung natutunan ko yung Procreate, grabe, sobrang saya ng heart ko. Later on, I will show that to you. Yan. And ang saya-saya. Ang ganda ang bilis ng response ng iPad. Wala siyang delay. So, kung nabibilisan na ako sa iPhone ko, mas mabilis yung response nitong iPad na to. And it is my first time to have an iPad, and ang saya-sayang talaga kasi I never thought that God will make my dreams come true. Wow, talagang tinupad ni Lord yung prayer ko na i-grant niya ako ng opportunity to buy an iPad. So this is the Procreate. Dito natin gagawin lahat ng mga digital calligraphies na i-release ko sa page and ayan, sa YouTube. So, meron siyang time-lapse recording. Pwede mong makita yung process ng ginawa mong art. Yan. So, medyo marami na rin akong nagawa. At itong mga to ay yung una tsaka pangatlo ay galing dun sa mga tutorial na pinag-aralan ko. Yan. So, I was able to make also my own stickers. Yan. Soon, pwede i-release ko yan. So, you can print it and put on your bullet journal. So, ito naman yung recently lang na ginawa ko. 3D lettering. Hallelujah. Yan. So, dito sa iPad, wala kang masyadong magagawa kasi hindi siya kagaya ng phone. Or, mas marami ka palang magagawa kasi kaya ko nga to binili is for digital art. So, ito yung nagtry ako na mag-notes nung Sunday during Sunday service. Tapos, ito naman yung good notes. So, dito talaga makakagawa ka ng sarili mong journal. Pinag-aaralan ko pa siya but I'm getting there. So, I thought itong mga apps na to ay free lang pero may bayad pala siya para kang bumili ng journal. Pero, okay lang. Masaya ako na ayun, I was able to buy them. So, yung Procreate is worth $499 and then yung Good Notes naman ay $399. So, yan yung mga nakikita ko na ginagamit ng mga sinasubscribe ko sa YouTube and I wanted to also do the same. Yan. Isa pa sa shortcut ng iPad is to switch apps just by swiping the bottom. Ayun, so yun pa lang so far yung na-explore ko dito sa iPad na to, and so far I'm really enjoying yung paggamit ng iPad ko, and siguro soon or on the next video I will show you kung paano naman yung nasa loob ng Procreate, and pwedeng matutunan nyo din na gawin kapag kayo ay makabili ng sarili nyong iPad. So, ayun. I'm really happy to share this to you and I'm
excited for the new things to come. Thanks a lot for watching. God bless you. Bye-bye.